Yo, what's up mga ka-sounds? Welcome back sa aking YouTube channel. Ngayong araw pala mga ka-sounds, dumating na pala yung order kong mga ka-sounds, yung cable na Rockstone. Ayan. Tapos, nag-order din pala mga ka-sounds ng XLR na male to female mga ka-sounds. So, tara, buksan na natin siya mga ka-sounds. Let's go! Alright, so ayun mga ka-sounds, ito na yung cable na in-order ko. Ayan. Rockstone ang brand din mga ka-sounds. So ayun, Rockstone. Tapos ito yung XLR na male and female. Rockstone din ang brand na ito mga ka-sounds. So ayun. Bali 20 meters lang itong in-order ko mga ka-sounds. Pang ano lang to. Pang cable lang sa ano. Pang frontal lights lang ito mga ka-sounds. So ayun. Tara mga ka-sounds. Assembly na natin siya. Let's go. So ayun, tara mga ka-sounds. Assembly na natin yung cable. Yan, kailangan natin tanggalin yung balot ng mga sounds. So yun mga sounds, nabalatan na natin siya. Lalagyan na natin ng lid itong mga sounds, yung mga wire na to. Lalagyan natin siya ng lid. Kagandaan ng Rockstone mga sounds, ano. Kaya tigas sa mga ano niya, mga copper niya. So yun, Rockstone to mga sounds. Bali first time ko lang gumamit ng Rockstone. Medyo tigas yung mga tonso ng mga sounds. So ayun mga sounds, lalagyan natin siya ng XLR na male. Ayan, tara mga sounds. Ayan mga sounds. Ayan. Ito yung XLR na male mga sounds. So para mas madali natin siya mainangan, ganito lang yung mga sounds. Lagyan nyo na dito sa ano, sa XLR na female. Ayan. Tapos sinangan natin yung mga terminal ng mga sounds para mas madali magdikit. So yan mga sounds, meron ng hinang yung XLR na male. Ayan, bali itong ground mga sounds, mas ano yun sa terminal ng XLR na male sa number 1. Hindi kasi mga dito mga sounds. Dito siya sa terminal ng XLR na male number 1. So yan, ito yung 1 mga sounds. Ayan, nadikit na natin yung ground mga sounds. So itong red naman mga sounds ay nasa terminal number 3 yan mga sounds. So yan, dito siya sa gitna. Ayan, sa gitna siya. Tapos itong white naman sa terminal number 2 mga sounds. Ayan. Ayan na, yung white na mga sound sa terminal number 2. Ayan, so yun mga sounds, okay na.
Simple na natin yung XLR na mail. So kailangan pala mga sound sa masakto yung ano na, yung stopper dito ng pinaka-spacer ng XLR mga sounds. Ayan. Sila kasi. Ayan. Huwag niyo palang kalimutan mga sounds yung mga kung anong kulay mo nilagay nyo sa bawat number mga sounds. Kasi pag magka-iba, hindi nagagana yung mga sounds. So yung mga sounds, ano siya? Itong XLR na paybill naman ang symbol natin mga sounds. So yan, syempre lagyan natin siya ng lid. So yan mga sounds, nalagyan natin ng lid. Symbol na natin siya mga sounds. Ito pala yung XLR na male. Ay female pala mga sounds. Ayan mga sounds, lagyan na natin ng lead yung mga terminal ng XLR na female mga sounds. Parang sulit na yung tikit. Ba't? Diba? Diba? Ano yung joke? Bilang. So yan, siyempre itong ground mga ka-sounds na sana yan, terminal number 1. So yan, ito mga ka-sounds, yung terminal number 1. So yan, ito. Ito naman yung terminal number 3. Ito yung terminal number 2 mga ka-sounds. Sumbilin natin siya. Right, so ayun mga sounds, okay na siya. Lagyan natin yung kanyang spacer mga sounds. So ayun mga sounds, at okay na yung XLR natin na cable.